Hello, good day po sa Indo Gabus. Marhenal daw. Jolly po na panahon kitang kaurlay-ulay. Tapos din napatpati kong mga bagong composition ganyan. Pasensya na po kamo. Ini pong mga nakaing alaw, medyo sibot po sa trabaho kaya medyo pinukulang po sa oras. Diyan sa nakapapaday ko po kamo nalilingawan. Kaya ngayon na medyo may oras ako. So, kamustahon? Kumusta sa indong nakaaging holiday season? Kumusta sa indong Pasko? Sa indong bagong taon? Sana naging maugma ka mo. Siya ay nagpaputok. Joke lang. Kalokohan sa namin sa mga paputok na yan. Dahil nabagawas ang paputok mo niyan. Ako man, okay man si Pasko ko. Kapag jamming kami kang pamilya, family bonding. Siyempre, mga amigo. Tapos si New Year, human. Tikit na, yan na mahalit naman, siyempre. Alcoholic weather pa naman kang bago mag-New Year. Di kita pa init-init. Pero alalay lang, talagang kinirit kong halaton bago mag-12. Maglipat ng taon, dapat matapag-irari ako. Siguro, may kita point, nasa yung taon na yun yan, tapos kita sa may mga activities akong naiisip. Siguro dahil naman kami gaya busy mo niya ng bulan. Kung magigibo ko, yung mga Bicol songs, yung mga musical ideas ako about Bicol songs. So kung gibuhan niyo sibuyas, dahil mahalo na po bagang sibuyas ganyan. Gana nga nyung nagluluto mo yan, dahil nagagamit ng sibuyas talaga. Ako nga ibabakal ako ng pork, tapos aadubuhan ko. Adubong natural na lang, then ako si sibuyas. Bawang, asin, yung bitsin, okay na yan. Paminta. Bayan na ako nakatagli sa bagong taon. Sana ang wish ko, ibus kita swertihon, bunga kan sa tuyong paghingunga. Ang swerte po, dahil tamo niyan makuko, basta-basta kung kita dahil kita naghihiro. Ikaw matama sa loto, kung dahil ka nagtataya, siyempre. Ano lang kaya, dapat, ikaw kataling tigapod na input para sa magayo na output. Ayan po. Saliwat, Merry Christmas and Happy New Year sa Gabos. Dawa late and greeting sa Sendo. Ali po yan sa puso po. Sa makakanta po ang sarap para sa Sendo. Over lang po yun eh. I swear to you, I will always be there for you. Nothing we can't do, I promise you. All my life I will live for you. We will make it true. Forever we will be together, you and me. The more I get to know you, nothing can compare. All of my heart, you know I'll always be right there. I believe in us. Nothing else could ever mean so much. You're the one I trust. The time has come. We're not two people now, we are one. Yeah, you're second to none. Forever we will be together, a family.
get to know you, nothing can compare. All of my heart, you know I'll always be right there. Forever we will be together, just you and me. The more I get to know you, nothing can compare. All of my heart, you know I'll always be. And you know I really love you, nothing can compare. All of my life, you know I'll always be right there. Hello, buot ka man po pala na i-endorse sa indo ining sarong baka siyang hilot Chiro treatment ng ginilibo niya. Ang account niya sa Facebook si CJ Viper. Ano po siya, ang expertise niya is bone alignment, bone adjustment. Ini po ang mga ang nararahay niya. Mga cervical problem, stiff neck, migraine, headache, thoracic problem, frozen shoulder. Ayan po si sa kuya, pig trip niya. Ayan po, wala na, manang makukulog sa lawas sa dati namamatian ko. Frozen shoulder, upper back pain, scoliosis, spine problem, lumbar problem, slip disc, ito po sa mga sa backbone, lower back pain, sa mga sa tiad, knee dislocation, arthritis, pelvic bone adjustment, tapos itong mga perming pinupulikat, and kadakol pa pong iba. And sa mga gusto pong mag-avail kang sa iyang serbisyo, ini po ang sa iyang cellphone number sa Globe, 0926-621-9503. Liwatong ko utrong ko po sa Globe, 0926-621-9503. Sa Smart naman, 0907-537-3513. 0907-537-3513. Yan po, si CJ Viper po yan. Matibay po siya. Yun po, ako na po mapagsabi dahil namatian ko po ang treatment na ginibo niya. Very good po. Paginhawang mara. Salamat po.